ay prone or tayo yung malimit na kapitan ng coronavirus. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo mga katagumpay, papakita ko sa inyo yung kit ko para hindi kayo lapitan or kapitan ng coronavirus. Alam naman natin mga katagumpay, sasabihin ko sa inyo dito yung mga dahilan kung bakit meron ako ditong helmet, kung meron ako ditong face mask, at meron ako ditong alcohol. Tol, kuya! Yes. Huwag mo na maingay ah! Mahirap! So, mga tol, nakagawa pa rin ako ng paraan para matulungan ko kayo dahil may naririnig ako ng haka-haka na ang mga riders daw ay prone or tayo yung malimit na kapitan ng coronavirus. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo mga katagumpay, papakita ko sa inyo yung kit ko para hindi kayo lapitan or kapitan ng coronavirus. Alam naman natin mga katagumpay, sasabihin ko sa inyo dito yung mga dahilan kung bakit meron ako ditong helmet, kung meron ako ditong face mask, at meron ako ditong alcohol. Okay? Nasabihin ko sa inyo mga katagumpay, yung mga senaryo na pwedeng mangyari or yung mga mangyayari kapag kayo nasa daan. Sabi nila mga katagumpay, ang virus daw ay tumatagal ng 4 oras sa damit. Alright? Sa steel daw, 7 hours. Sa plastic, siguro nasa 5 hours daw ang sabi nila. Alright? So, sasabihin ko sa inyo, pasensya na, medyo maingay, wala pa tayong kwarto, pero sana makatulong to sa lahat ng riders mga katagumpay na nanonood sa akin ngayon. Tutuloy natin, kahit lockdown, sasabihin ko yung mga tips bilang rider sa inyo, sasabihin ko yung mga tips na pwede nyong gawin palagi, okay? So, ang dahilan kung bakit meron tayong ditong helmet, face mask, at alcohol ay dahil gusto ko mga katagumpay na kahit nasa daan kayo ay safe pa rin kayo mga katagumpay. Alright? So, yun nga. Ang unang-unang rule, walang angkas. Bakit? Dahil sa social distancing. Bawal ang may angkas dahil bawal ang magkalapit. Okay? Haharangin kayo sa daan. Yun ay utos ng nasyonal. Alright? Ito yung mga pwedeng mangyari mga tol. Kapag nasa daan tayo mga katagumpay, presya na kayo, medyo maingay sa baba ha. Kapag nasa daan kayo mga katagumpay, ang mga bagay na dapat yung iisipin palagi, kapag kayo nagmumotor, pwedeng yung airborne kasi din ng coronavirus eh. Kapag ang coronavirus ay dumikit sa inyo, kailangan mag-disinfect kayo lagi. So, paano nyo yun gagawin mga tol? Prone tayo talaga kasi didikitan tayo. Pero the one thing kasi na isang advantage natin mga katagumpay, kapag tayo nasa daan ay mainit yung panahon, alright? Mainit yung panahon, kapag dumikit sa atin, sa damit natin, at nagra-ride tayo, tulad ng mga Grab driver dyan, kailangan nyo lang ng alcohol, kasi sa damit nyo naman, hindi nyo na kailangan, kasi naiinitan na siya doon. Kung 5 hours or 6 hours kayo sa daan, okay lang yon. Ang dapat nyo lang gagawin, mga katagumpay, palagi kayong mag-disinfect nyo. Okay, personal disinfection. Disinfection, disinfected. Basta, mag-disinfect kayo, at palagi nyo iisipin na, laging merong virus ako. Ganon. Ganon yung instinct yung dapat. Meron akong virus ako ngayon. Kailangan ko mag-disinfect. Okay? So, yun nga. Dahil di natin mapipigilan, meron kayong trabaho, ito yung gagawin nyo. Kapag ka hinawakan nyo yung helmet nyo, mag-alcohol agad kayo. Okay? Hindi lang alcohol. Bago nyo hawakan tong helmet nyo, alcoholan nyo din. Okay, alcoholan nyo din yung helmet nyo. So, ibig sabihin, safe na. Before ako umawak, bago ako umawak, nag-alcohol ako. So, alcohol din kayo sa katawan nyo. So, ibig sabihin, wala na si virus. So, ang mangyayari naman, sa helmet nyo, kapag sinuot nyo na siya, mga tol, suot nyo sa helmet nyo, before nyo pala isuot, magsusuot kayo, mga katagumpay, ng mask. Okay? Papakita ko sa inyo itong mask na binili ko kanina. Swerte tayo kasi may nabili pa tayo kanina. Okay, ang tamang pagsusuot ng mask mga katagumpay ay ganito. Kapag naisuot nyo siya, okay? Kung naisuot nyo siya mga tol, ganito. Suot nyo siyang ganito. Igitin nyo lang pababa, tapos ito, ipitin nyo lang to, ayan, ganyan. Tapos, saka nyo isusuot sa helmet nyo. Alright, hindi ko na isusuot ha, basta isusuot nyo sa helmet nyo.
So, ibig sabihin, protektado na kayo sa hangin kapag ka pumapasok sa ilong nyo at sa mata nyo. So, bakit ko nasabi, mga katagumpay, na mas protected tayo sa coronavirus kapag nandun tayo sa daan? Okay? Nasabihin ko sa inyo, mga katagumpay, ganito. Unang-una, si virus, kumakapit yan kapag ka sa bibig nyo at sa ilong nyo at saka sa mata nyo. Okay? Kapag pumasok yan sa mata nyo, sa ilong nyo at saka sa bibig nyo, dadiretso na yan dito sa inyong katawan. So, doon na siya magmumultiply, doon na magka-count yung days nyo. Okay? Ganon. So, para maiwasan, paano ko nasabi na mas advantage tayong mga riders? Kung iisipin nyo, mga katagumpay, itong helmet natin ay full helmet tayo, meron tayong shield. Okay? Tapos, meron pa tayo nito sa ilong. Paano tayo papasukan ng virus? Okay? So, sabihin ko sa inyo yung mga step. Okay, nasa daan na kayo, mga katagumpay. Kapag tinanggal nyo yung helmet nyo, bago nyo tanggalin tong mask nyo, disinfect ulit kayo sa kamay nyo. Tapos, si helmet, syempre, na-expose to sa daan, itong si helmet nyo, disinfect nyo ulit, ganyan. Lagyan nyo ulit ng alcohol. Ibig sabihin, okay na siya, clear na siya. Tapos, ang magandang bagay pa nito, mga katagumpay, kailangan yung manubela nyo, kahit manubela lang, mga katagumpay, isprayan nyo. Kasi yun ang hinahawakan nyo. Spray nyo yung dalawang manubela nyo. Okay? So, may magtatanong dyan sa akin, mga katagumpay, paano naman kapag ka iniwan ko yung aking motor? Okay, iniwan mo yung motor mo, she. Kasi, usually, iniwan din natin itong helmet natin. So, anong pinaka-worst scenario doon? Sabihin ko sa inyo yung pinaka-worst scenario, mga katagumpay. Worst scenario, hindi natin alam, mga tol, kung ano ang mangyayari dun sa motor natin kapag iniwan natin, tsaka ito. Hindi natin alam, baka may humahawak sa helmet natin at sa manubela natin dahil natutuwa sila. Hindi natin alam, yung humawak dun sa manubela natin, mga katagumpay, ay merong ding virus. Alright? So, para maging safe pa rin tayo, lagi ko sinasabi sa inyo, mga katagumpay, palagi nyo iisipin na may virus kayo palagi para lagi kayong safe. Bago kayo pumunta sa motor nyo, isprayan nyo muna yung dalawang manubela nyo, tapos isprayan nyo ulit itong si helmet nyo. Alright, ayos ba yun? Helmet nyo, ayan, isprayan nyo ulit, tapos ispray kayo sa kamay nyo, sa kamay nyo, sa braso, ayan, kahit yun sa leeg, tapos suot nyo ulit si inyong face mask, tapos go na ulit kayo sa ride. Okay? Tapos, syempre mga tol, bago kayo umuwi ng bahay, yung mga coat nyo, yung ginamit yung damit, syempre exposed kayo sa labas. Huwag nyo munang ipapasok sa bahay, mga katagumpay. Bakit? Possible na meron yung virus. Okay? Sa mga riders to, yung talagang nagra-ride na malayo, ha? Yung talagang halimbawa kahit sa isang city nyo lang, nagdi-deliver pa rin kayo ng mga food. Okay? Hindi natin may iwasan yan or nabili kayo sa mga store. Meron tayo nun. Yung damit nyo, yung coat nyo, yun yung i-sprayan nyo. Okay? So, ano pa mga tol? Ito pa. Kapag ganong senaryo, hubadin nyo na lang yung coat nyo. Or yung jacket nyo na lagi nyo ginagamit nyo sa ride. Hubadin nyo muna sa labas or painitan nyo na lang doon sa labas muna. Siguro mga 3 to 4 hours, painitan nyo doon sa labas. Tapos, to make sure na clear yung jacket nyo, sprayan nyo pa rin. Okay? Para okay na okay. Tapos, bago kayo pumasok sa bahay, ito ang sinasabi ko sa inyo, mga katagumpay. Safe na safe kayo. Bago kayo pumasok sa bahay, mag-alcohol kayo sa kamay. Tsaka sa katawan. Bago kayo mag-kiss doon sa mga anak nyo. Alright? Ganun lang. Lagi sasabihin, ang pag-alcohol, mga tol, sabi ng DOH, hindi lang to after nyo ma-expose. Before and after nyo gagawin. Before kayo lumabas ng bahay and after nyo lumabas ng bahay. Alright? Yun lang. Tapos, syempre, mga tips ko sa inyo, mga tagumpay. Sa inyong compound, huwag kayong papapasok ng kung sino-sino. Kapag hindi nyo alam yung muka at hindi nyo kilala, tanungin nyo agad. Harangin nyo agad, mga tol. Kasi, ganun na kabigat yung sitwasyon ngayon ng Pilipinas. Hindi ko naman sinasabi na sobrang lupit na dapat nang gawin nyo, pero kailangan nyo maging mas matalino sa mga taong dapat pumupunta sa inyo. Okay? Dapat isipin nyo lagi na may dala tong coronavirus. Kailangan ko i-check to kung taga saan. Baka taga meron na yan, halimbawa sa Santa Rosa, taga Santa Rosa na yan, meron na doon. Halimbawa, tulad ng nangyari sa amin dito kanina, hindi namin kilala, di ba? So dapat ganun ang gagawin nyo.
sa gate pa lang, oy, tagasan ka, hindi ka pwede dito. Kailangan nandun ka lang sa inyo, bumalik ka sa inyo. Tapos, gamit ka ulit ito. Okay? So, sa panahon ngayon, mga katagumpay, hindi na pwede yung mga sinasabi nila palagi na kapag kamag-anak nyo, okay lang. Hindi ganoon, mga tol. Ang pinipreventnatin dito, mga katagumpay, ay malesen yung pagkalat ng virus. Okay? So, sa mga riders dyan natin, mga katagumpay natin dyan, guys, kung wala naman kayong importanteng pupuntahan sa ngayon, huwag muna. Okay? Please lang, huwag muna kayong gumala. Bahay lang. Bahay lang. Tis-tis lang muna tayo. Ako nga, vlogger ako eh. Kailangan ko magkaroon ng content. Marami tayong dapat gawin sa labas ngayon na nakaschedule. I-cancel ko lahat yon. Okay? Kinansel ko lahat yun. Marami tayong i-review. Kinansel ko lahat yun. Masakit man sa amin. Kasi mahal ko kayo. Mahal natin yung pamilya natin. Yun lagi yung iisipin natin, mga katagumpay. Okay? Pero ngayon, hindi ako makatiis na hindi ko ibigay itong tips na to sa inyo, mga katagumpay. Kasi alam ko na kahit nasa bahay kayo, makakapanood kayo yan. Okay? Para naman kahit nasa gantong sitwasyon tayo, nakakapag-vlog pa rin tayo about sa motor, makapagbigay ako ng tips sa inyo. So, pasensya na background natin ngayon. Ganito yung background natin kasi pinilit ko lang makapag-vlog, may ingay dun sa baba at mabigyan kayo ng tips. Okay? So, sana lang mga katagumpay, sumunod tayo sa LGUs natin, sa mga barangay captain natin. Kung ano yung sabihin nila, sundin lang natin, mga tol. Hindi natin kailangan maging matigas ang ulo. Okay? So, yun lang. Maraming salamat sa mga hindi pag-skip ng ads, sa mga team katagumpay ko dyan. Kung bago ka pa lang sa channel ko ngayon, mga tol, congrats! Dahil nandito ako sa channel ko, marami kang matututunan sa mga reviews ng motor. Meron ako mga previous na mga reviews sa motor. Puntahan mo lang doon, tol. Marami kang matututunan sa akin. Okay? So, ito, tips lang ito ngayon. Okay? So, yun lang. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na. Click mo na yung subscribe button at notification bell para ma-notify ka palagi sa akin. At huwag kang mag-skip ng ads dahil marami nang sabi sa akin. Bakit ko ba sinasabi yun? Yung ads, yun yung mga bigla na lang kumapasok habang pinapanood nyo ako na commercial. Alright? So please lang, huwag nyo yung iskip, mga tol. Okay? Kasi yun yung nagbabayad sa atin para makabili tayo ng pyesa ng motor at mapa-modify na natin si NMAX natin. At bigyan ko rin kayo ng kung ano ba yung maganda, sulit at budget-friendly na para sa motor. Okay? So maraming salamat. Bukas, tingnan natin yung day 10 natin, mga katagumpay, ng lockdown. Kung ano yung mga pwede pa nating tips na maibigay sa inyo para kahit nasa bahay kayo, mga tol, ay makakausap ko pa rin kayo. Okay? So, comment kayo dito sa baba. At sana, i-click nyo rin yung like button natin dyan. At i-comment nyo sa baba kung may mali ako nasabi or kung agree kayo. Or ano pa yung gusto nyong idagdag na tips sa mga katagumpay natin. Pasasalamatan ko kayo. Comment nyo lang sa baba. Libre mag-comment sa baba. Wala tayong kinikilingan. Wala pinoprotektahan. Servisyon totoo po lamang. Okay? So maraming salamat. Ingat kayo palagi. Sa bahay lang kayo. Mag-uusap tayo. Dito lang din ako sa amin. Okay? Stay at home. Me too. maraming salamat. This is your man, JTV again. Hingang malalim and peace out. Ngayon pa lang, babay na COVID. In Jesus' name. Boom!